Hello guys, good evening. Mataas pa rin ang aking lagnat. September 3, 2021. Ano ngayon? Ayun na, 7 o'clock. Ang sama ng pakiramdam ko. Hindi ako kumakain. Wala akong ganang kumain. Ayaw bumaba. Karada, masakit yung katawan ko. Hindi ako kumain. Walang gana kasi panay tubig na lang ako. Ang lamig ng mga paa ko. Ano ba yan? Sakit ng ulo ko. Walang ganang kumain.